Good morning! That's good. Mainit ngayon, maaraw, masakit sa mata. Mamaya tataas yan ng mga 38 degrees. Meron tayong lilinisang bahay ngayon, nakuha natin, nakontrata natin. So, naglilinis tayo by project, per project yung linis natin, hindi per hour. So, nakuha natin kontrata ngayon, 2-story, hindi kasama basement eh. Hindi lilinisan ang basement. 3 bedroom, 3 ang bathroom, isang living room, isang office room, tapos kitchen. So, yun ang lilinisan ngayon. Nakuha nating kontrata. So, ganun ang ginagawa natin. Kumukuha tayo ng mga lilinisang bahay per project. So, sana dumami yung mga kontrata. Kasi pag kontrata, pwedeng magpalinis siya ng bi-weekly or monthly. Minsan may mga weekly pa eh. So, kung magustuhan nila itong linis natin na ito, itutuloy nila ito ng mga bi-weekly. So, every 2 weeks na ang linis sa bahay natin. Malaking bahay ito. Dun sa taas, 3 kwarto, 2 bathroom. Tapos dito may office, may living room. Punasan na natin ngayon yung in-sprayan natin ng solution. Kaso gusto nila ito daw, pamunas. Para malambot, hindi magkasgasan yung tiles. Yun, babanawan na natin. Light lang daw yung punas. Pwedeng hard kasi masisira yung tiles saka yung ground. Ayaw magasgasan. Yari tayo pag magasgas. Ganyan lang. Ayan, okay na. Sunod naman yung salamin. Ito salamin. Yan. Sprayan natin. Sprayan natin ng para sa salamin. Tapos, saka natin punasan mamaya. Ganun lang ito. Spray, spray. Linis lang yung mawala. Para matanggal yung mga mancha ng tubig sa glass. Punasan na natin. Yung, ganun lang. Hanggang sa maabot. Yan. Mawala o. Kinis o. Mawala yung mancha niya. Yung mark. Yung watermark. Watermark niya. Mawawala. Kinis o. Hindi mo alam na may salamin o. Kinis. Tapos final touch. Makinis na. Ayan. Ano? Okay. Labas naman. Labas. Tapos na yung loob.
Ang dumi kanina na ito. Ngayon, luminaw na. Kikita na yung loob. Linaw na. Linis na. Mamaya pag natuyo yan, na-dry yan. Mas malinaw pa yan sa lamin. Punasan natin mabuti yung baba. Ilalim. Para makinis talaga. Tsaka natin i-map mamaya. Dito na baba. Deep clean ito eh. Kailangan malinis na. Yan. So itong loob, tutuyuin din natin ito. Dadry natin. Kailangan tuyo itong shower room pag iniwan natin na malinis mamaya. Ayan, kailangan dry yan. Kinis no? Kinis na. Linis. Linaw na rin yung salamin. Sunod natin yung bowl. Yung bowl. Ito. Ito, madali lang ito. Malinis naman. Yan, ganyan. Yan. Alam, matanggal yung line niya. Parang Airbnb lang. Yan, sa ilalim, sa likod. Ganyan. Dali lang linis. Ito kasi malinis, hindi marumi. Malinis na oh. Tapos punasan ito. May mga parang alikabok lang. Parang Airbnb lang eh. Ito pati dito sa kilid. Punasan ito. Panghuli na yung flooring niya. Ayan, dumi rin yung mga buhok. Ano, parang nakapahiper ng walya. Wala na. Ngayon naman i-tissue na. Ayan. I-tissue na para ito yung final niya. Final touch. Tissue. Ayun. Para malinis. Yan. Tapos tapon. Tayo ulit. Naman may mga fiber konti. Matatanggal yan. Sa gilid. Kinis nyo. Pwede magsalamin, no? Ayan, dapat.
Linis na, linis. Floor na lang. Ito, madumi to. Kailangan linisan din yan. Ito yung panlinis. Na ganun yan. Oh, nawawala. Oh. Nawawala. Ito yung baseboard. Nililinis talaga yan. Tapos isang final touch ng vacuum. Ayan, ganyan. Oh. Itong mga to, ayan o. Itong panlinis dito parang duster. Ito. Ayan o, matanggal o. Ayan, mga sulok-sulok. Ayan. Para malinis. Ayan. Ang dumi yan. Ang dumi yan, ayan o. Dumi. Natanggal yan. Ayan. Madaanan mo na ito. Ito ang vacuum din to. Likod. Ito dito. Lato ito. Vacuum lato. Ngayon, iba-vacuum na natin. Ito yung pang last. Para sa floor na. Yun, spotless. Ang linis, kita mo naman. Linis na. Malinis. Wash mo ito, ang laking bathroom.
Tapos vacuum ng floor. Ito yung ano lang ito. Carpet. Lambot ang carpet dito eh. Ano? Lambot. Sarap papakan. Vacuum lang to, tapos na. Spotless. Ganda ng pagkagawa ng bed. Oh. So yan, tapos na yung isang room. Bale yung ginawa natin, isang room lang yon. Pero meron pang dalawa. Bale, 3 bedroom ito eh. Ito pa yung isa. Yan, lilinisan pa yan. Tsaka ito. Tapos isa pang bathroom. Tapos sa baba pa, linisan pa. Malaking bahay ito. Yun, tapos na lahat ng taas. Isang bedroom, tapos na. Isa, tapos na. Bathroom. Tapos nasa baba na. Tapos yung mga basura ayusin natin kasi dito sa kulay blue, ito yung mga recyclable. Lalagay natin dito yung mga recyclable na basura. Tulad yan, mga karton. Yan. Tapos dito naman natin lalagay yung mga lata. Ayan. Dito lahat yan. Segregate natin. Kasi ngayon may magko-collect ngayon eh. Ayan o. Yung mga basura sa labas. Kukolect ng truck mamaya. Ayan. Yung mali kanina. Dito pala. Mga pet bottle tsaka mga lata dyan. Yan, ganyan. Dito eh. Hindi basta tapon lang. Kailangan maayos. Ayan o, yung mga garbage bin na nasa labas. Yan. Yung malaki. Yan. Yung bin na yan. Kulay green yung ibabaw. Mga ano yan, yung mga damo, ganyan. Yung mga nabubulok. Itong maliit naman yan, yung garbage talaga. Ayan. Ito naman, kulay blue. Ito yung recyclable. Ayan. Tapos, ito ano na to. Pambenta to, pambenta. Mga ipon. Ano to, dito sa area na to, every Thursday ang hakot ng basura. May truck na nag-iikot. Ngayon, mag-mower tayo. Kunin ko lang tong baterya ng mower. Ayan. Tapos lagay natin dun. Yan ka muna. Gamitin natin tong mower. Ito. Ito ang gagamitin natin. Lagay natin yung baterya. Ito naman, mga damo dito ilalagay sa green bin. Ayan. Mga damo yan.
Dami natapos. Kinis na ng loan, no? Ganyan. Yan, tapos na. Yun, natapos ng linisan. Malaking bahay ito eh. Yun sa taas, 3 kwarto, 2 bathroom. Tapos dito may office, may living room. Yung garage din na natin nilinisan. May kitchen, tapos kinat natin yung loan nila. So tapos yung pagkat ng grass, extra service yun. Yun yung mga extra, hindi kasama yun sa paglilinis. Tsaka yung paglinis ng garage, ano rin yan, mga add-on yan. Bale dun sa standard cleaning o kaya dun sa deep cleaning, ang nililinisan lang dun ay bedroom, bathroom, yung kitchen, yung living room. Ayun lang. Yun ang standard cleaning. Tsaka deep cleaning. Mga add-on yan, yung pagpalinis pa yung garage o kaya yung pag-cut ng grass. Ay yung mga tinatawag nila extra service sa mga pag nagpa-car wash, ayan, mga extra service yun. Idadagdag mo na lang dun sa babayaran. Kami naman dito naglilinis kami per project, hindi kami per hour. So ito 3 bedroom, 3 bathroom, yan, isang living room, isang kitchen, mga $350. Yan yung parang kontrata kumbaga per project. So ito nilinis namin ng mga 3 oras, 3 to 4 hours. Ayan, hindi pa kasama ang basement, mga add-on yan. Ayun, tapos yung pagkat ng grass, additional yan na $50. So $350 yung paglinis ng bahay, tapos $50 nung pagkat. So mga $400 ang kontrata ng linis ng bahay na to. Malaking bahay ito. Siguro tansya ko nasa kulang-kulang na 3,000 square feet. 2,000 to 3,000 nandun. Check tayo ng mail kung may dumating. Dito ganito ang mga mailbox nasa kalsada, yan, andito sa gilid. So dito tayo sa number 6. Ano to eh, check ka ng ganyan, buksan mo, yan natin kung may laman. Walang laman. Diyan ilalagay yung mga mail. Tapos pag halimbawa malaki yung box na padala sa'yo, dito ilalagay sa mga malalaki. Yan, o kaya dito. Yan. O kaya dyan. Dyan ilalagay. Yung susi, ilalagay ng mailman dito sa loob ng, yung susi ng malalaking yan, ilalagay ng mailman sa loob ng mailbox mo. Pagbukas mong ganyan, may susi sa loob. Ayan, yun yung pambukas mo doon sa malalaki para makuha mo yung box mo. Tapos yung susi na iniwan ng mailman doon sa loob, buksan mo, ibalik mo rito. Dito mo ibalik. Ganyan. Pagkatapos maglinis, mag-delivery tayo. Marami pang oras eh. Kasi yung linis kanina,
4 na oras lang yun eh. Pero ang laking bahay, 4 na oras lang. Maaga pa. Nagpahinga tayo konti, merienda. Ano naman delivery.